Si Celso Montana, At, Kuya Mark, paano pag ang sudyante, nako, nakidnap during school hours? Kasi di pa ni teacher na nagka class. Ito naman, maraming nagka-cutting. Oh, may pananagutan po ba ang paaralan, Kuya Mark? Sabi na batas ang schools will only be liable pag ang bata we wi is within the school premises. Pag tumaka sa school premises, wala ng liability ang school dyan. Walang liability school jan so the one who will be liable is the parents yun ang maging ang, uh, may liability kasi tumaka ang bata so outside sa school, school premises na pag outside sa school premises uh, kasi nagcatay tapos may nasaksak doon sa labas the parents will will now be uh, civilly liable for the acts or omission of their unemancipated minor provided that yung bata na yan is living in their company and under their parental authority. Bukod sa paaralan kay Mark, special parental authority pa rin, pa rin po bang may tuturing ang mga nasa bayang punan, orphanage? Yes, yes. sabi na ba tasa, ang special parental authority it shall be exercised by the schools, administrator, teachers, and institution engaged in child care. O kasama doon mga orphanage. Alright, may situational na tanong dito kayo, Mark. Si X ay anak ni ANB. Naka-enroll si X sa UP High School. Pagkatapos ng klase, nung pag-uwi nila kayo, Mark, nakakita ng away at sinuntok niya si Y. Liable po ba ang mga magulang ni X sa mga pasa ni Y? Oh, in this case, oh. ang bata, minor, wala na sa school. Lumabas na sa school, pauwi. Pauwi sa bahay. Habang mm. Habang nalalakad, pauwi sa bahay, nakakita siya ng kaaway, na, nasaksak niya yun, nasuntok niya yung isang bata din. Mm. Ang tanong, may liability ba ang magulang? Sabi ng batas, ang parents will be primarily, solidarily, and civilly be liable for the damages or injury caused by the acts or omission of the minor child while in their custody, while in their company. Ibig sabihin, pag lumabas na ang bata sa school premises, labas sa school, nakasuntok, nakasaksak, or nakadisgrasya, ang parents na ang liable, hindi na school. Kasi nakalabas na sa school premises, paglabas sa school premises, except kung authorized ha, pag nakalabas na sa school premises, walang authority sa school kasi pauwi na, nakadisgust naka nakasaksak, ang parents will be liable as long as batini lahat ang parents. Mm. Kailangan, yung bata na yan is under the parental authority ng parent and living in their company. Ibig sabihin, doon nakatira sa kanila. For example, Nagkahiwalay si nanay at si tatay. Ang bata, nandoon ni nanay. Yung bata, na Ang tatay, liable ba? Hindi. Hindi maging liable. Kasi ang tatay, walang parental authority, is not living in their company. Ang, the one who will be civilly liable is the mother. Kasi ang mother, exercise parental authority. Ang mother, exercise parental authority and living within the company within the company ng bata. Ano lang yun kayo Mark ha? Hindi yung ibig sabihin na uh, uh, sa labas ng classroom. Dapat sa labas ng campus talaga. Sa labas ng campus. Pag lumabas ang bata sa labas ng campus kasi pa na, mm. stop na ang Special Parental Authority. Doon papasok na ang Primary Parental Authority. Pag naka yung bata parents ng uh, mananagot, hindi na school. At sya, thank you kayo Mark. Si Ilyas may tanong sa ating text line. Attorney, paano pag ang estudyante hindi nakauwi sa bahay nila mula sa school tapos inabot ng umaga, kakahintay ng mga magulang niya? May pananagutan ba ang advisor niya sa school? That's why mas maganda, start pa lang ng klase, kailangan... You need to know kung sino yung mga magulang nila siguraduhin ninyo mga school, mga administrator ng school na makauwi na yung mga anak, yung mga estudyante. Kasi kung hindi, as long as nandun pa sa school premises, kahit 24 hours na dun sa school premises, hindi, hindi pa sinundo. Pag hindi pa sinundo, walang transfer of authority o parental authority, walang transfer. So still, the special parental authority is with the school. school. So therefore, pag may, na, may masama sa bata, the school will still be solidarily and primarily be under the principle of special parental authority. Uh, may mga, ano uh, din, Kuya Mark, may nagpapatanong din, paano daw yung mga guru na na, na in love sa mga sujante? Di ba bawal yun, Kuya Mark? Ah, mga in love, in love sa mga estudyante. Bawal yun. Ang sabi, we are talking here of criminal. Mm. May tinatawag tayong sexual harassment. Ang sexual harassment, yun ang bawal. But ang pag-ibig per se, hindi bawal. Ha? Huh? Klaro natin, ha? Sexual harassment is illegal, bawal. Ang tinatawag na pag-ibig, illegal based on legal terms, hindi bawal. Maybe ethical, maybe there's ethical question. Pag ikaw estudyante, o ikaw uh, teacher. teacher na in love sa estudyante mo, ethical may issue dyan. Ethics, ethics as a teacher, ethics sa schools. Maybe may may liability ka based on ethics but not based on law. Because based on law, you can only be liable pag may sexual harassment ang na nangyari. So if you use your power, your moral authority na to have a sexual advances with your students, yan, sexual harassment, yan. Pero kung in love ka lang, wala namang sexual advances, walang, walang violation sa batas, but maybe may violation on the rules on ethics sa schools ninyo and rules on ethics being a teacher. Na sobrang sa SPA? Nasabihan sa, sa pag-ibig. <laughs> special parental authority. Patay tayo dyan. Kay Mark, may tanong si Carlo de Guzman. Paano po, sir, kapag teacher po yung parent and same school po nang pinapasukan ng bata tapos may nangyari sa bata mismo, sino po ang liable? Both. Depende. Kung ang bata nasa school premises, may, na may, may nasaktan siya or may nasaktan siya, based on special parental authority, the school will be liable including the administrator, including the teacher. Pero para ang bata may nasaktan, outside sa school premises, wala nang liability ang teacher or ang school, ang may liability will be the parents. As long as yung parent at bata uh, is living with, with their company. Si Raleen Obispo kay Mark may tanong, Attorneys, the school has an activity or contest in other school wherein they rented a bus pero hindi sumakay ang estudyante. Instead, he used the own private car. On their way kayo, Mark, the private car owned by the student met an accident. Sa instance na yun kayo, Mark, is the school obliged to medically support the student? Wala lang. Kasi the liability of the school will only apply as long as it is an authorized activity and accredited vehicle na ng schools. So, ibig sabihin ko, nasa bus. So, bakit ng bus na school kasi papunta ng field trip, na disgrasya yung bus, yes, the school will be liable based on special parental authority. Pero pag ang bata, hindi sumakay sa school bus, sumakay sa private, hindi maging liable. Maging liable yan doon na sa, sa area na pinuntahan nila, tapos may nangyari yung disgrasya na doon, doon pala mag-apply ang Special Parental Authority. Ibig sabihin, ang Special Parental Authority will only apply to authorized activities. In this case, the authorized activities sa, sa area na yan, plus yung bus na, na sinakyan nila, authorized activities yon. Yung private na sasakyan, hindi yan covered ng authorized activities. Therefore, the special parental authority will not apply. Mabilis na lang, Kuya Mark. Pwede bang ma-terminate ang parental authority o ma-suspend ang parental authority? Yes, ma-suspend ang parental authority number. Ma-terminate. Kung mamatay si mag ang magulang, wala na parental authority. Mamatay ang bata, wala na parental authority. Or pag ang bata, mag more than 18 na, wala na parental authority ang mga magulang. Or pwede ma-suspend ang parental authority pag, for example, cruel ka sa anak mo, uh, you subjected your child to sexual harassment or acts of lasciviousness, or yung tinatawag, you compel your child to beg, or or yung kanyang welfare of the child is compromised, pwedeng masuspend ang parental authority.